Welcome po sa Kami ay Pinoy Online Paaralan. Sa video na ito, matututunan natin kung paano magka-Gcash gamit ang Dito SIM. Una, mag-download muna tayo ng Gcash app sa Google Play Store kung ikaw ay naka-Android. App Store naman kung ikaw ay naka-iPhone. E-type sa search ang Gcash. O ayan, eto yun. E-download mo na. Chillax lang, wag mainip. Wait nating matapos ang download. Okay, e-open na natin. Aroy. Excited ka na ba? Chillax lang. Ala may pop-up. Piliin ang allow. Chillax lang uli. Huwag titigan ang umiikot para hindi ka mahilo. In case nahihilo ka na, kuha ka sandali ng talbos ng bayabas nga road. Piga-pigain at singhutin. Gamot sa hilo yan. Ala ayan na. Welcome na daw. Success ang ating pag-install ng Gcash. Ala lowbat na pala CP ko. 10% na lang. Don't worry, aabot pa yan. 10 hours lang naman ang video na ito, charot. Charot. Tap na sa register. O ayan na, ipapasok na natin ang number ng Dito SIM card natin. Siguraduhin nasa SIM slot ng CP mo ang Dito SIM card. Magte-text kasi si Dito sa'yo. E-type na natin ang number ng Dito SIM card mo. Piliin ang done kung ikaw ay naka-iPhone. Next kung ikaw ay naka-Android. Next manen. O ayan. Nag-send daw ng 6-digit code si Gcash sa'yo. Hanapin na sa messages at ipasok na dito ang code number. Sa iPhone maaaring ipakita na sa iyo ang code kaya no need magpunta sa messages. Aroy, mukhang mas gusto mo ng mag-iPhone. Saka na lang muna kapag meron ka ng ipon. Type na ang code at submit. Okay, dito na tayo sa register page. Sagutan na ang mga tanong gaya ng name at address. Sa page na ito, reviewin ang iyong mga isinagot na info. Palitan kung may mali. Next page na, gawa ka naman ng 4 na digit PIN dito. Huwag 1, 2, 3, 4 para hindi ka makupitan. Charot. Tap submit. Oh ayan na, yehey, may Gcash ka na gamit ang Dito SIM. Yehey. Bes, proceed to login na. Ipasok ang PIN na ginawa mo kanina. Aroy. Skip muna at remind me later tayo. Para makita natin kung gaano kadami ang ating pera. O ayan, wow, ang dami. Ang daming 0. 3 o. Ha. Ala teka, nag-text si Gcash. Basahin natin. Thank you daw. Huwag ka nang mag-reply ng welcome. Baka mabawasan pa ang load mo Now naman, lalagyan natin ng laman na pera ang Dito SIM Gcash mo gamit ang Smart SIM Gcash ko. Bes, bakit? Para mapatunayan natin na working nga itong si Dito SIM para sa Gcash. O ayan, naka-open na ang Gcash ko. Pasensya na. Pandemya ngayon kaya yan lang ang laman. Angas ba? Aba, matindi! Pipiliin ko ang send money at express send. Ipapasok ko na ang number ni Dito SIM. Teka, HM ba ipapadala ko? A few inches later. Alam ko na, dahil 10% na lang ang battery ko kaya 10 pesos ang ipapadala ko. Huwag nyo nang isipin kung ano ang connect. O ayan, is send ko na. Aroy. Ayan, success daw. Sent to 9914447. Check natin kung nabawasan ba ang balance ko ng 10. Nabawasan nga. Okay lang. Pwede rin namang ibalik sa akin ng Dito SIM yung 10, pero dapat ma-verified na ang Gcash mo. May video din tayo niyan. Bes, kaya mag-subscribe ka na.